Alright guys, welcome to my vlog. So, kasama ko nga pala ngayon yung aking mahal na asawa. Hello everyone! Yan, Welcome so, to our vlog. yung kanya pong pangalan ay Aileen. Aileen. Kaya po yung ating YouTube channel ay Rolin dahil Rolly and Yes. Aileen. So, Rolin. PH. Of course, tayo na sa Pilipinas. Okay, so, ang vlog namin ngayon ay paano nga ba namin na-acquire yung sasakyan. Yan. So, yun po yung ating pag-uusapan. Ano yung mga documents na kailangan at gaano katagal bago namin nakuha yung mismong unit. Okay? So, without further ado, let's proceed. Proceed. Walang nangyari. Please lang naman eh. Without further ado, let's proceed. A few moments later. Without further ado, let's proceed. So, ang pag-usapan natin, brand new sasakyan ha. Ito ba ay maganda gawin ay i-bank financing or i-cash? Ano? Unang-una, kapag i-cash po natin, ito direct to the point ito ha. Pag i-cash po natin, of course, dapat meron po kayong cash. Yun yung pinaka-kailangan. Dahil kung wala naman po kayong cash, ay paano mabili yung car, di ba? So, yun yung dapat na i-consider. Kasi, pag cash, mostly, wala naman masyadong requirements yan. Hindi mo na kinadala ng bank. So, wala nang requirement. Mostly, ID na lang yan. Valid ID, and then yung mismong pera nyo. Ang advantage kasi ng cash, mga kaibigan, mga kapatid, kapamilya, kapuso, ay makakales kayo. For example, sa aming napiling car, Espresso. Ang amount niya ay nasa SRP ba tawag? Yeah, SRP nasa 523,000. Samantala kung i-cash mo siya, May cash discount. For mga ganun, no? 491k yun. na lang, o yun. So, malaki-laki yung magiging bawas kapag Cash i-cash mo siya, no? So, well, kung sa case ninyo ay wala pang cash, gaya namin, talagang pupunta tayo sa bank financing, which is yun yung ating pag-uusapan ngayon. Ano yung mga requirements? So ngayon guys, dito na tayo sa step number 1. Ano nga yung step number 1? Set your budget and pray about it. Ayun, so yun po yung pinakauna, no? Kaya natin yung ipanalangin. Ano nga ba yung dapat nating gawin? Dahil kapag tayo lang ay mahirapan, no? So kailangan natin yung gabay ng nasa itaas, yung ating Panginoon. So, Especially sa mga decision like this. yeah, ito yun. Of course, since we decided already na mag-bank financing, so ito na yung mga dapat tandaan, no? Sa bank financing, dalawa pala ito, merong in-house financing at ang pangalawa naman ay itong direct to bank, no? So, same lang yan sila, bank financing pa rin. Sa in-house financing naman, In-house financing. okay. Yung in-house financing naman ay you can go directly to the dealer or yung car dealer like Suzuki, pupunta kayo doon. Tapos may mga agent sila na syempre Mag-offer. mag-entertain or mag-offer doon. So yun yung in-house financing. Dumiretso ka doon sa car dealer at yung agent na yung bahala mag-process ng pag-apply sa bangko, lahat ng documents and papers na kailangan. Yun. Once approved, yun na yun. Maka-in-house financing ka na. Okay. Okay, doon naman sa bank financing, ang mangyari nun, diretso ka na sa bank. At yung bangko na, yung mag-asikaso ng application mo, sila na rin maghanap ng dealer, no? Kung saan mas malapit sa iyo, pwede mong i-request, no? Kung saan na dealer na Suzuki, o saan Suzuki ang kunin mo, ay doon mo i-request na doon po ako kukuha ng unit. So, doon niya isa-send yung bank PO o purchase order. Okay, mag-discuss din yan mamaya. So, ang difference between in-house financing and bank financing. Ang in-house financing, yung down payment niya ay mas mababa. Mas less yan. Oo, lesser down payment kaysa dun sa bank financing. But, ang monthly installment Ay, mahal. or amortization ay mas mahal kaysa dun sa bank financing Yun din na yung direct napansin to namin. bank. Kaya mas pinili namin yung mag-direct to bank para mura ang monthly. Kasi inalanguran kasi, may ipon din yan eh. 60 months. Tama? Yun. So, sobrang tagal nun. Kung mag-add lang ng 1,000, 60,000 na agad yun eh. Paano kung may additional na 2,000? So, kasi yung budget namin guys, ay talagang sabi namin ay, Panginoon, dapat makahanap kami ng car na dapat 10K lang below yung monthly. Which is, talagang ito yung napili namin. Kasi step number 2, kailangan mong
mamili ng car, no? Which is, una namin consider nung umpisa ay Mitsubishi kasi may automatic. Gusto niya automatic para hindi na siya Hindi ako mahirapan. mano-mano. Drive. Pero hindi kaya ng budget ng automatic, no? Sa monthly. So talaga naghanap pa kami. Meron Kasi sa Mirage ay 13K pataas yung Yun, monthly, yung monthly. niya, amortization. Ang Toyota, ganun din. Yeah, yung Vios. Vios. So, nung nakita ni Yeah. husband yung Suzuki at nagustuhan niya din yung yung espresso model. Yun. Yun. Ganda kasi ng forma niya. Talagang Cute lang siya. nanonood na siya ng mga vlogs. Yeah. So, saka panood ko ng vlog na kita ko itong vlog ni Ma'am at saka ni Sir Danzy, itong Danzy Vlog. So, shout out po sa inyo. Vlogs. Thank you po sa inyong vlog. Malaking tulong yun para makapag-design. Ganon din kay Mami B, no? Kasi mostly sa mga comment ni Mami B, ayun, ay about din sa espresso. So, dun ko nakilala si Ma'am Donalyn Soria. Si Ma'am Donalyn Soria, siya yung branch manager ng PS Bank sa show, yun, sa show Mandaluyong. So, siya yung na-chat ko at nag-reply naman agad. So, shout out sa iyo, ma'am. Thank you so much sa tulong po ninyo, no? Yeah. So, siya yung asikaso ng application ko. Siya nagtanong kung ano yung mga needed documents. So, yan. Ipa-flash ko lang sa screen para para makita nyo rin. Ano. Ayun. So, guys, nagising yung aming baby. Kaya medyo na po. So, tuloy natin, ano? So, sa requirements ng hiningi ni Ma'am Soria, unang-una, of course, dapat 2 valid IDs. Okay. And then, certificate of employment. Yan, in-email ko yun sa binigay yung email. And then, payslip at least 2 months. TIN number. At saka yung 3 reference person. Yun yung kailangan, guys, na ma-submit. At least meron kayong reference person para yung tatawagan ng bank. Ano? Actually, ang bilis. Pumunta agad dito yung CI after namin ma-submit yung after ni Ma'am Soria ma-submit yung mga document. No? At after ng CI pumunta dito, after 2 months, after 2 minutes, no? Nag-text agad yung bank na approve na yan. Ipakita ko yun sa screen. Approve na yung aming application. So, ganun siya kabilis. Mabilis lang yung application. Halos, it took me 3 days lang, to be exact, no? 3 days. And then, medyo natagalan kami doon sa pag-add ng DP kasi medyo kulang pa yung DP namin. In-expect ko kasi na 2 months yung application bago ma-approve ng bank. Ang bilis lang pala. So, okay naman kasi 2 months naman daw valid. Regarding sa pag-apply ng car loan, no? Bakit marami ang hindi na-approve? Ayun. Isa sa mga dahilan, sa napanood ko na rin sa mga vlog, sa mga
article na nabasa ko, mostly yung reason ay hindi sapat yung kita, at pangalawa ay maaring may bad record sa bank. Kahit anong bank yan, kasi automatic kasi yan guys, madidetect yun na kung meron kang existing loan, ano? So dapat talaga malinis yung name mo para sure ball na ma-approve ang inyong application, no? So kung meron pa kaming na-miss na tingin niyo possible reason ng hindi ma-approve yung bank loan ay car loan, ay paki-comment yan sa baba, no? So marami pong salamat. May addition ka pa, Mi? Ayun. So, we praise God at sa pagkataong ito ay nagamit na namin si Espresso at 1 week na siya nung Ayun. Friday. So next namin na video ay mga accessories. Yung ORCR, gano'n. I-discuss na namin sa next video. Yeah. Kung kailan siya makukuha. Yun. Okay. So, thank you for watching our Yeah. video, baby. Bye-bye. Say bye-bye, baby. Please like, share, And subscribe. comment, and subscribe. Ayun, kalimutan mo. Sana. Bye-bye! Bye-bye. Happy holidays, everyone. God bless.